Guys, may bagong project na naman tayo ngayon. Ito ang gagawin natin. Tara guys, samahan nyo ako. Yan guys, simulan na natin to ng maging kwarta na ulit.
naman natin yung project natin. Kaya kwarta na guys. Guys, natapos na naman natin yung project natin. And kwarta na guys. Don't forget, subscribe and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga video guys.